Ayan, nanguhuli kami ng salagubang. Kukunti ang salagubang ngayon. Hindi pa kasi umulan ng malakas. Wala na. Lima. Ang lakas ng ilaw nun, no? Wala na naman. Nagtago na naman sila. Oh. Tingin kayo naka-video yan. Daddy, totoo na yung akin. Yan eh. Kita nyo nga kami. Mas maganda yung pagkakit na binibidyo mo. Ilan pa lang nahuli. Ako na lang magbibidyo. Walang- Dadalaw pa lang sa kanila. Sa amin 3 na. 5. Kailangan na. Daddy, ilawan mo. Wala, tumigil ulit eh. Huli ka. Marami doon. Wala rin din sa kanila. Daddy, Daddy, ako na lang mag-video. Parang video yan. Oo, naka-video. Upo kasi, upo. Matapon na yung ano po dito. Daddy, ako na lang mag-video. Ako na lang mag-video, Daddy. Papapayungan kita. Tuol. Wolf. Tuol sila. Parang, Kasama naming aso. Wala naman. Daddy, pwede ako na lang mag-video. Hindi pwede anak, walang ilaw. Daddy, Hindi. meron ata yun, oh. Sige nga. Ilawan mo nga. Baklang ingay. Parang nakaroon na tayo. Yuko kayo, yuko para ano. Bakit na nakaroon na tayo? Wala ata dito. Hindi, wala na tayo. Wala nang daan. Puro maipan. Kukunti pa ngayon. Dito yun, di ba? Diyan no, papunta dun. No. Tayo na. Uwi na kami. Marami siguro dun. Kita. Ano? Uy, huwag kang turo-turo. Kita. Uy! Pauwi na kami sa gitna ng gubat. Wala silang nakuha ata. Ay, huwag na. Ako, hindi ko papel. Itong ilog. Hindi namin nakanyan. Basa yung pit mo siya, oh. Ako sa akin. Wala. Tunog. Umupo kasi siya siguro. Siyempre, sa mga damo-damo. Nakakaupo. Baka mayroon dito sa kanila. Natatakot ako. Parang Ligo na sa ilog. Gamay ito gusto niya. Wala ka makikita. Bilis mo siya. Doon ka kay mami. Tignan mo, tignan natin may tao dyan. Ang ilog, swimming pool. Wala. Wala. Tignan natin mamaya yung kumuha dun kung marami silang nakuha. Parang walang lumabas eh. Or lalabas pa lang ngayon. Eh. Hindi, wala na yan. Pag ganyan. Dapat biglang maramihan yan eh. baka kumakain tayo ng mga iba. Kumakain pa yung mga sigawang. Kami pa atat ko. Gubat. Ako lagi. Patay na yung kuya. Alagaan mo muna yan, paramihin muna yung mga yan. Panakin. Sayo ko
tumutunog. Baka tuwid na. Pag walang ilaw, wala kang makikita. Black. Pag paano naman yung Jimmy dati no? Hindi ako nasa, nagirat mo. Hindi pa kasi ganong na ano, basa yung lupa. Hinukay ko yung lupa, tuyo pa yung ilalim. Mamaya pa sila lalabas. Baka mamaya lumabas na yung dami. Wala na yun. Kung lalabas na marami yan, dapat ngayon pa lang marami na.